Nash and welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, I am going to make a furniture chart. I'm going to make a planter or ano ba, basta patungan table, bedside table, pwedeng patungan ng plant, so bedside table planter. So, ayun. So this is going to be like one of my major DIYs of the channel kasi lagi lang ako nag-DIY ng clothes. Now, I hope mag-DIY ako ng something functional for my room and I have so many inspirations dito. And of course, I wanted it to also be a Boho style furniture, a Boho style table. So, if you guys are interested, let's get into the video. Bye! So, okay guys, let's start first to the ingredients. So, let's start first with the materials that you need para magawa itong ating DIY bedside table. And of course, ito, ang ating table piece. Gulong. So, ito pong gulong na to is recycled lang. Nakuha ko siya para siyang dating gulong ng para siyang dating gulong ng treadmill. Ha? May gulong ba ang treadmill? Mali. Basta gym equipment siya. Gulong ng gym equipment. Siyempre, wala naman yung gym dito. So, edi ayan. Kinakalawang na siya. Itatapon na sana siya ng aking uncle. Sabi ko, wait! I need to do something. Tapos nag-search ako sa YouTube ng anything to do sa tire. And ang pinaka-nakita ko maganda ay ito ang gagawin ko ngayon. And next is alam niyo guys, sobrang tagal bago ako nakapag fully decide na gagawin ko yun. Kasi inisip ko parang dati yung gulong, inisip ko, kung ano lang kaya siya, like parang salong puwet lang sa floor, hindi siya talaga legit ang point, sasalong lang talaga ng puwet. Kasi wala akong mahanap na legs. Hirap na ako, kasi gusto ko sana, sige, pakuan na lang natin, mag-wood na lang na, wood na legs. Pero guys, nakakita ako sa aking isa sa mga Mr. DIY, pampaubos ng oras, araw. Guys, hindi ko alam kung ano siya. Parang, nakita ko siya sa gardening area. So, parang ang tawag sa kanya ay flower stand. Ayan siya. So, stand siya. So, ang gusto ko ang mangyari, siya yung magiging patungan nito. Ayan. Siya yung magiging ganyan. So, tumatayo naman siya sa kanyang own legs. Yun ang major materials na kailangan. And of course, glue gun, kasi didikit natin yung rope na magiging parang rattan-ish style din siya. So, kailangan din ng rope para yun yung ipapalibot doon sa may gulong. And ito yung kailangan na isa pa, yung string. Kasi wala akong maisip na paraan kung paano maikakabit ito doon sa kanyang stand. So, sabi ko baka pwede siyang itali ng maraming beses. So, ayun guys, try natin. And let's get into the real video ang paggawa ng rattan table. Yay! So first, let's start. So, ang unang ginawa is to cut yung maliit na tali. Tapos, yun yung ginamit ko para maging support siya sa gitna na butas. And also, makonect yung stand and yung tire. So, paulit-ulit ko lang siyang pinapasok. Tapos, niloloop doon sa mga iba't ibang sides ng tire para sure tayo na masikip siya at lahat ng sides ay nakakabit sa isa't isa. Then, after nun, dapat ibubuhol siya ng mahigpit. Tapos, sana, mahigpit yung, sana may maganda yung foundation sa gitna. So, next is kunin natin yung rope na gagamitin para yun yung pang gagawing spiral para maging rattan style yung design. So, ang una kong gagawin is yung pinakagitna, yung spiral sa gitna. So, what we need to do is to hot glue muna yung spiral na yun sa each other bago natin i-hot glue doon sa talagang gitna. So, ididikit muna siya para siya sturdy. Tapos, next is, iikot-ikot na siya hanggang sa dulo ng tire.
So, this is me trying to really hot glue it very well dun sa gitna. Kasi, yan yung pinakamahirap na part. Kasi yan yung yun yung walang gulong eh. Foundation lang yung tali. Pero don't worry guys, kasi at the end ng pag-iikot, matigas din siya. Hindi siya parang ganyan kaluwag yung pag-iikot sa kanya. Titigas din at parang magiging table din. So, make sure na hindi nyo lang siya dinidikit doon sa sides ng rope, but also dinidikit nyo din siya doon sa smaller rope na foundation para mas strong siya at hindi siya mabubutas sa katagalan. So, ayan, paulit-ulit lang. Pero once you get to the part na meron ng gulong at tapos ka na dun sa butas na part, mas maganda na ang lagyan ng hot glue is yung gulong na para nakadikit na talaga siya at kasi hindi mo na kailangang idikit yung rope sa isa't isa kasi masinsin naman dapat yung pag spiral mo doon sa rope. So, ayan ako, dinidikit ko na lang siya doon sa may gulong hanggang makarating sa may dulo. And ang tagal guys, it took me around like 2 hours. 1 hour lang sa pag-iikot niyan. Talagang kinakabahan ako kasi baka maubos yung tali tapos hindi pa ako tapos. Pero umabot naman. So, ang tip lang, kasi minsan yung tali maubos siya kung maikli lang yung tali nyo. Pag itidikit nyo siya each other, dapat hindi magmukhang parang may gap. So, make sure talaga na walang gap. So, ayan, hindi ko na siya inilagay hanggang dulo. So, in-stop ko na kasi hindi na siya kita sa taas. Sayang naman yung tali. Pwede ko pa siya magamit in my other projects. So, ayan, make sure lang na naka-attach siya very well at hindi naka-usli para hindi siya mahatak. At kung i-display nyo man siya, yun yung nakalagay sa likod na part. So, ayun. So guys, that is it for today's DIY. Thank you guys for watching. And also, guys, please don't forget to subscribe to my channel and follow me